Makakausap natin si Office of Civil Defense Region 5 Regional Director at Bicol RDRRMC Chair Claudio Yucod. Magandang gabi sir at welcome sa Politico Nightly. Yes, magandang gabi sa inyo at sa inyong mga sa ating mga taga-subaybay. Magandang gabi po. Sir, kumusta ang sitwasyon ngayon dyan sa Albay? Yes, kanina nga nagpakita ng nag-release ng PDC si Mayon at normal naman 'yan pagka alert level 3. We have just evacuated residents around 6 kilometer permanent danger zone, a total of 964 families or 3,515 individuals ay nailikas natin sa 13 barangays. Itong 13 barangays na ito ay representing 2 cities and 4 municipalities. Itong 3,515 na individuals. At sila ngayon ay nasa evacuation center na at we are just watching. Kung matandaan natin ating balikan, noong 2018 ako na ang RD noon, ay pumutok din siya at ang maximum niya inabot ay alert level 4. Noong 2019 nagpakita din siya ng phreatic explosion pero alert level 1 lang siya. Noong 2020 nag-alert level hanggang alert level 2 siya. Noong 2022 pumutok siya ulit, alert level 2 din. Noong 2023 ay pumutok din siya hanggang alert level 3. At ngayon naman ay umabot na siya ng 2025, umabot na siya ng alert level 3. Okay. Hopefully hindi na siya umakyat pa at we are prepared. We are preparing. Nung meeting namin nung 5 ng January, may instruction si Governor Rosal ng Albay na yung beyond 6 kilometer PDG, yung 7 and 8 ay pinatingnan na rin niya sa Provincial Engineering Office at saka sa mga Municipal Engineering Offices na i-prepare yung mga evacuation centers. Just in case na tumaas ang alert level, ay mag-evacuate na rin tayo ng 7 at saka 8 at pinaprepare niya yung mga evacuation centers. Wala tayong problema sa availability ng evacuation centers kasi meron naman at alam na rin ng mga response agencies kung saan dadalhin, aling evacuation center dadalhin yung mga tao, kung saan galing barangay at saan dadalhin. Okay. Oo. Yes. Director, yung binanggit nyo kanina, yung mga evacuees ay mula sa 2 city at 4 na munisipalidad. Lahat yan sa Albay. Ano-anong mga municipality and cities ito, bukod doon sa Kamalig? Yung dalawang cities, yung Ligaw, meron siyang 1 barangay. Yung Tabaco, meron siyang 5 barangay na mga residente na evacuate. But 3 lang doon yung nasa loob ng 6 kilometer PDG. Yung 2 nasa labas, ngunit nag-evacuate na rin sila kasi siguro natakot na rin. Yung 4 Tapos municipalities, yung 4 na municipalities, yung Daraga, meron siyang 1 barangay, yung Macy. Tapos yung Kamalig, meron din siyang, I think, 3 barangay. Ginubatan, 3 din. Tapos yung Malilipot ay, 2 sa Kamalig, Malilipot 3. Okay. Total of 13. Oo. Kanina, 7:38, inuulat po ng PHIVOLCS na nagkaroon ng pag-collapse o bumigay yung bahagi ng dome doon sa crater ng bulkan at nagkaroon nga ng PDC. At nakita natin doon sa mga photos na pinadala ng PHIVOLCS yung pagdaos-dos ng mga nagbabagang bato. Ito, paglilinaw nga ng PHIVOLCS, hindi ito lava, ito ay mga bato na galing doon sa tuktok ng crater. Doon sa crater mismo ng bulkan. Hanggang saan ang inabot nito, sir? At ito ba ay I'm not aware kung ilang kilometers yan, that is concern ng PHIVOLCS. Oo. Pero sa bunga gali ito, yung epekto niyan.
Director, saan papunta yung Bunga Gali? Pag nagdire-diretso yan, pababa. Papunta ng Kamalig. Aha, Yes. ayun. So far, wala bang binabanggit po sa inyo ang FIVOX na posibleng magtaas na ng alert level? There is always that possibility na mag-alert level 4. But Mhm. we are prepared. We are prepared. Oo. Yun nga, yung kuninto ko nga na mga pagputok niya, normal feature niya ay yung pyroclastic density current flow. At pag makita mo to sa gabi, ano ito, yung apoy na bumababa. Oo, At parang... it's a sight to behold. Aha. Yeah, maganda ito, magandang tingnan siya. Mhm. And in fact, during these times na pumuputok siya, Mm. maraming mga turista na pumupunta dito sa Bicol, manonood ng fireworks ni Mayon. At maraming mga restaurants dito nakapaikot Mm. dito sa south at saka sa southeast portion niya, Mm. offering good food and offering good view for the fireworks displayed by Mayon. Oo. Pero eto, Director, ano po ba yung may mga ano ba, may mga malinaw bang batayan kung kailan palalawakin pa o extend yung danger zone? Yun nga, pag mag-alert level 4, we will extend the extended danger zone to 7 up to 8. Mhm. And it would mean how Yun many yung batayan. evacuees ang kailangang evacuate niyan? Pag nag-extend ng 1 o 2 kilometro Aabot pa? siya ng 79,000 individuals. Okay. But we're prepared for that. Mhm. Okay. Yes. Nabanggit kanina ni DILG Secretary, posibleng bumisita diyan si Pangulong Bongbong Marcos in time? Hindi ko pa alam. Hindi ko pa alam. Okay. Yes. So mga paghahanda nyo, ready naman, wala nang may mga pangangailangan pa po ba ang regional office para sa mga evacuees? na ito? Yes, we are already requesting from our OCD Central Office for our requirements. But yung mayroong mga mabuting puso ay pwede po silang mag-donate dito sa yung sinasabi kong 2 cities and 4 municipalities. Mhm. Kung meron silang gustong ibigay, ay pwede po silang makipag-ugnayan sa mga mayors ng mga LGUs na to para po sa kanilang mga tulong para sa mga tao dito sa Bicol. Okay. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo. Office of Civil Defense Region 5, Regional Director Claudio Yucon. Magandang gabi po. Maraming salamat.